Ang paglalayag sa puso ng isang bata ni Genoveva Edrosa Matute. Binata na siya marahil ngayon o baka ama na ng isang mag-anak. Ito ay kung nakaligtas siya sa nakaraang digmaan. Ngunit ayokong isipin, baka hindi. Sa akin, siya hindi magiging isang binatang di kilala, isang ama o isang alaala kaya ng bataan. Sa akin, siya ay mananatiling isang batang lalaking may kaliitan, may kaitiman at may 8 taong kulang. Pagkaraan ng daang-daang tinuruan, mga sumipot, nanatiling saglit at lumisan pagkatapos. Pagkaraan ng mga taong ang ilay nagtumali, ang ilay nagmabagal at ang ilay nakintal sa gunita. Buhay na buhay pa sa aking isipan ang kanyang mukha at ang kanyang pangalan. Ngunit buhay sa lahat ay ang isang bagay na itinuro niya sa akin. Isang araw nang siya ang aking maging guro at ako ang kanyang tinuruan. Isa siya sa pinakamaliit sa klase at isa rin siya sa pinakapang. Ang bilog at pipis niyang ilong ay lubhang kapansin-pansin at tingnan lamang iyo, mahahabag na sa kanya ang tumitingin. Kahit ang paraan niya ng pagsasalita ay laban din sa kanya. Mayroon siyang kakatuwang punto na nagpapakilalang siya'y taga-ibang pook. Ngunit may isang bagay na kaibig-ibig sa muntit pangit na batang ito. Kahit sa simula pa lamang, magpapaiwan siya tuwing hapon kahit na hindi siya hilingin ng gayon. Tumutulong siya sa mga tagalinis at siya ang pinakamasipag sa lahat. Siya rin ang pinakahuling umaalis. Naglilibot muna sa buong silid upang pulutin ang mga naiwang pandinis. Lihim ko siyang pinagmamastan habang inaayos niya ang mga ito sa lagayan. Ipinipinid at pagkatapos ay magtutungo sa likod ng bawat hanay ng upuan upang tingnan kung tuwid ang bawat isa. At sa pintuan, lagi siyang lumilingon sa pagsasabi ng, "Goodbye, teacher!" Sa simula, pinagtakhan ko ang kanyang pagiging mahiyain. Nakita ko siya'y gumagawa ng tahimik at nag-iisa, umiiwas sa iba. Maminsay-minsay, nanghuli ko siyang sumusulap sa akin upang bawiin lamang ang kanyang paningin. Habang ko siya'y tinatanaw tuwing hapon, pinakahuli sa kanyang mga kasamahan ay naiisip kong alam na alam niya ang kanyang kapangitan, ang katutuwang paraan ng kanyang pagsasalita. Unti-unti kong napagdugtong-dugtong ang mga katotohanan tungkol sa kanyang buhay. Payak ang mga katotohanan. Siya'y isang munting ulilang galing sa lalawigan, lumuwas sa malaking lungsod bilang utusan, at kalahating araw siyang pumapasok sa paaralan upang may makasama sa pagpasok at pag-uwi ang anak ng kanyang Panginoon. Nadama ko ang kakaibang kalungkutan. Nais kong makita siyang nakikipaghabulan sa mga kapwa bata, umakyat sa mga puok na ipinagbabawal, napapasuot sa kaguluhang bahagi ng buhay ng bawat bata. Kahit na hindi siya marunong, maging kanya lamang sana ang halakhak at kaligayahan ng buhay bata. Tinawag ko siya ng madalas sa klase. Pinagawa ko siya ng maramit munting bagay para sa akin. Pinakuha ko sa kanya ang mga tsinelas ko sa pinakahuling upuan sa silid. Maging ugali niya ang pagkuha sa mga iyon, ang paghihiwalay sa mga iyon upang itapat sa aking paa, ang pagbili ng aking minintal sa katapat ng tindahan, hanggang sa hindi ko na kailangan sabihin sa kanya kung ano ang bibili. Alam niya na kung alin ang ibig ko, kung alin ang hindi ko totoong ibig. Isang tahimik na pakikipagkaibigan ang nag-ugnay sa muntik pangit na batang ito. At sa akin, sa tuwi ako nangangailangan na kung ano man,
naroon na siya agad. Sa tuwing may mga bagay na gagawin, naroon na siya upang gumawa. At unti-unti kong nadamang siya'y lumiligaya sa paggawa ng maliliit na bagay para sa akin. Sa pagkakaalam na may pagmamalasakit ako sa kanya at may pagtingin sa kanya, nahuhuli ko na siyang nagpapadula sa pagitan ng mga hanay ng upuan hanggang sa magkahihiga sa likuran ng silig. Nakita ko na siyang nakikipaghabulan, umakit sa mga pook na ipinagbabawal, nagkakandirit hanggang sa tindahang bilihan ng aking minindan. At minsan umakalawa ko siyang nahuling nagpapalipat-lipat sa pagtapak sa mga upuan. At kung ang lahat ay wala na, kinakausap ko siya at sumasagot siya ng pag-aril sa Tagalog. At sa mga ganong pagkakataoy, nagmumukha siyang maligaya at ang kanyang goodbye teacher. Sa may pintuan ay tumataginting. Sa mga ganong pagkakataoy, naiiwan sa akin ang katiyakang siya'y hindi na totoong napag-isa at hindi na totoong nalulumbay. Isang mabagal na paraan ang pag-akit na iyon sa kanya at ang pagtiyak na siya'y mahalaga at sa kanya'y may nagmamahal. Napasuot na siya sa mga kaguluhang bahagi ng buhay ng bawat bata. Nanunukso na siya sa mga batang babae. Lalo siyang naging malapit sa akin. Lalo siyang naging maalala at mapagmahal. Maligaya na siya. Isang araw, nangyari ang hindi inaasahan. Sa pagdingin ko sa mga taong nagdaay, naamin ko sa sariling ang lahat ng aking kasalanan. Mainit noon ang aking ulo, umaga-umaga pa, at ang hindi ko dapat gawin ay aking ginawa. Napatangay ako sa bugso ng damdamin, hindi ko na magunita ngayon kung ano ang ginawa ng batang iyon na aking ikinagal. Ang nagugunita ko lamang ngayon ay ang matindi kong galit sa kanya. Ang pagsasalita ko sa kanya, ipinanaliit niya sa kanyang upuan. Nalimutan ko ang kanyang pag-iisa, ang kanyang kalumbayan, ang mabagal na paraan ng pag-akit at pagtiyak sa kanya. Siya'y mahalaga at minamahal. Nang hapong iyo'y, hindi siya nagpatula sa pagitan ng mga hanay ng upuan. Ngunit siya'y nagturo sa huling upuan upang kunin ang aking tsinelas, upang paghiwalayin ang mga iyon at itupad sa aking mga paa. Nagtungo siya sa tindahang katapat upang bilhin ang aking minindal at nagpaiwan siya upang ikumin ang mga kagamitan sa paglilinis at upang ayusin ang mga iyon sa lagayan, sa sulok. Pinagpantay-pantay rin niya ang mga upuan sa bawat hanay, gaya ng kanyang kinamihasman. Ngunit hindi siya tumingin sa akin, minsan lamang ng hapong iyon. Naisip ko, napupuot siya sa akin, sa munti niyang puso, pinapupuotan niya akong pagkapuot na kasintibay ng pagmamahal na inukol niya sa akin nitong mga huling buwan. Ang isa mang batang namulat sa pag-iisa at ng kalumbayan ng pag-iisa at kawalan ng pagmamahal ay makaalam din sa kawalan ng katarungan. Ngayon, paalis na siya, ang naisip ko ng mga kapaitan sa puso. Tumagal siya sa pagpapantay sa mga upuan na tila may binubuong kapasyahan sa kanyang loob. Nagtungo siya sa pintuan at ang kanyang mga yabag ay mabibigat na tila sa isang matandang pagod sa loob ng maraming buwan. Ngayon lamang siya hindi lumingon upang magsabi ng goodbye teacher. Lumabas siya ng tahimik at ang kanyang mabibigat na yabag ay lumayo ng lumayo. Ano ang ginagawa kong ito? Ano ang ginagawa kong ito? Ito ang tinatanong ko ng paulit-ulit sa aking sarili. Napupuot siya sa akin at ito'y sinabi ko rin ng paulit-ulit sa aking sarili. Bukas, marahil kung pagpipilitan ko bukas. Bigla-bigla ang maitim at tipis na mukha ng batay nakita ko sa pintuan. Ang mga mata niya ay nakikipagsalubungan sa akin. May nagugulumihan ang tingin. Goodbye teacher, ang sabi niya. Pagkatapos ay umalis na siya. Nagbalik siya upang sabihin iyon sa akin. Kung gaano katagal ako noon sa pagkakaupo, ay hindi ko na magulita ngayon.
ang tangi kong nagugunitay, ang pagpapakumbaba ko sa kalakhan ng puso ng munting batang iyon. Sa nakatitinag na kariktan ang kanyang kaluluwa ng sandaling iyon, siya ang aking naging guro. Ang paglalayag sa puso ng isang bata ni Genoveva Edrosa Matute.